So good day once again kabayan and welcome sa ating panibagong vlog. At ngayon ay araw ng Martes, July 14, 2026. At nandito tayo sa kahabaan ng MacArthur Highway o yung Manila North Road. Yan. So for today's video ay pupuntahan natin yung ginagawang flyover dito na magko-cross sa may NLEX. After ng stoplight na yon, kakaliwa na tayo. Nakikita nyo. Bali, papunta yun ng San Simon at yung tinatawag na Tulaok Overpass. Yan. So medyo matagal-tagal na rin nung last time tayong nag-update doon. Siguro last year. Wala pang masyadong progress. Hopefully ngayon meron na dahil napaka-importante ng overpass na yon. Dahil kung halimbawa nandito ka sa may bandang Apalit, kung pupunta ka ng San Simon, hindi ka naiikot pa. Hindi ka naikot sa mga ibang daan dyan or halimbawa dito, pwede kang dumaan dito, daan ka ng Quezon Road para makapag-cross doon. Unlike kung natapos ito, dire-diretso na lang. Kasi dati yung tulay dyan, one way lang. Yung existing tulay bago siya ginawa. Pero ngayon parang malapat yung gagawin. So yun yung alamin natin at tutuklasin kung ano na ba yung progress nung yun. So hopefully matatapos nila ng maaga para magamit na dahil napaka-importante nga nito. So yun yung alamin natin. Samahan niyo muli sa ating road update adventure dito sa May Pampanga. So let's go. So yung gamit pala natin si Pongkan. Ayan o. Dahil after this pumunta naman tayo sa mga binahang lugar ng Makabebe at Masantol. Kaya si Pongkan yung dinala natin. So let's go na. Yun. Yun, after ng stoplight, kakaliwa na tayo. So yung nangyari dyan, yung stoplight, parang baliwala lang. Kasi kaya ginawa ito sa mga nagko-cross dito Yan. Kaliwa na tayo rito. Kaso pagdating dito, dead end naman. Yun. So dito pa lang sa bungad, makikita na natin yung heavy equipment nila rito. Yun. So I think may progreso na. Yun laki nito, laki ng crane, no? Then dito makikita yung mga sheet piles. Ang haba, Wow, yan. May progress na. Nakikita na natin kasi dati may bakod dyan May nakaharang Yun pero ngayon wala na. Wala na nakaharang at nakikita na natin na yun. Ayun. Yun na yung progress dito. So nakikita na natin yung yung mga equipment nila rito. At ang laki ng poste dun So tara, hanapan natin ng para makapag-drone tayo. Hanap tayo ng lugar dito. At least na, may progress na. Tingnan yung mga sheet piles, ang dami. Yan, may improvement na. Finally. So, malalaman natin yan pag pinaliparan natin ng drone. Ayan tignan nyo yung ang laki ng crane nila. Sunny. Hanap tayong pwesto banda rito. Mainit pa rito. Walang malilim. Doon lang siya banda Pag nung tanong mo na yung NLEX doon
dito na lang sa may waiting shade dito. Yun, dito pwede na rito. So parang kailan lang tayo galing dito nung nung piyesta ni Apong Yero. Okay, so nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung Tulaak Bridge. Good news, baka November daw. Sabi ni Sir, ayan, no? Sabi niya, baka November daw, i-open na yon. So hopefully matapos na dahil malaking istorbo sa mga residente rito. Especially kung galing ka ng San Simon, pupunta ka ng Apalit or sa may Minalin. Hindi ka naiikot dun sa may gaya ni Sir, umikot sa may Santa Monica. Layo pa lang ikutan lahat. Oo, kasi doon din tayo umikot dati, last year. Sa may Santa Monica, minsan bumabaha pa to. So at least maraming improvement yung nakita natin. Hindi gaya nung last time tayo pumunta, parang walang progress. Pero ngayon, at least may na tayo, may knowledge na tayo na by November, baka matapos na ito. At baka isabay na rin dun sa may San Miguel to Baliwag Bridge. Yan. So, good news dahil may aabangan tayo. Siguro, susunod nating pagbalik dito medyo matatapos na. Yan. So, shoutout kay Sir. Ano pangalan mo, Sir? Sir? Nomer. Nomer. Taga ano siya? Taga dun. May paglampas ng bridge, di ba? Doon lang ako, doon sa mga Okay. Ano naman yun sa amin, Santo Niño. Sakto ninyo yung kanila. So hindi na siya iikot dahil kamukha ngayon, umikot na naman siya doon sa may Santa Monica dahil yun, papagupit yata rito. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Coylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Coylandas is signing out.